Tiyak na tiyak ka, mamamatay ka. Sapagkat lahat ng ipinanganak ay mamamatay. Ang nanay ko po, doon sa lapida, nakalagay, August 16, 1926. Tapos mayroong maliit na dash at nakalagay, October 19, 2016. Yung una ay kapanganakan, yung huli ay kamatayan. At doon sa gitna, mayroong hyphen na nag-uugnay sa kamatayan at sa kapanganakan. Napakaliit, isang guhit lang na horizontal, but that is how long your life is compared to life everlasting. Pagdating ng lapida mo, ilalagay nila ang birthday mo at ilalagay nila ang kamatayan mo at makikita nila ang ikli pala ng buhay niya. Kahit mamuhay ka ng 80 years old, kahit tumanda ka ng 100 years old, your life is only a hyphen in between your birthday and your death. Meron po akong isang parable. Si Mr. Alberto ay pinakamayaman sa buong Pilipinas. At meron siyang driver, isa sa limang driver niya, sapagkat sampu ang kanyang sasakyan, ng pangalan ay Tony. Sampu ang sasakyan, tatlo ang sports cars. Pinakamayaman, at hindi lang pinakamayaman, pinakamaraming bahay, di siya nagho-hotel, sapagkat kahit saan siya pumunta, meron siyang bahay na uuwian. Tuwing umaga, bago mag-report sa trabaho, si Tony ay nakikita niyang nagdadasal doon sa maliit na garden na mayroong grotto. Sabi ni Mr. Alberto, itong si Tony, superstitious. Di naman niya kailangan magdasal. Ang kailangan niya, talino. Dasal ng dasal, driver naman. Pero isang umaga, lumapit si Tony kay Mr. Alberto at sabi niya, "Sir, nanaginip po ako kagabi." "Ano yon?" "Napanaginipan ko po, sir, na yung pinakamayamang tao sa buong Pilipinas ay mamamatay mamayang hating gabi." "Sir, mag-ingat ho kayo." Sabi ni Mr. Alberto, "Bumalik ka sa trabaho mo. Di ako naniniwala, di mo ko kayang takutin." Pero kahit di siya naniniwala, tumawag naman sa doktor. At nagpa-home service ng medical check-up. Kaya niyang bayaran. Blood test, ECG, lahat. At sabi ng doktor, "Mr. Alberto, mabubuhay po kayo ng 30 more years, easily. Walang-wala ho kayong sakit." Pero siyempre, natatakot siya kasi midnight mamamatay eh. Kaya sabi niya, "Dito na kayo maghapunan." Pero hindi naman niya gusto yung hapunan. Gusto lang niya may doktor sa hapunan. At tapos na ang hapunan, buhay pa rin siya at wala siyang nararamdaman. Gusto nang umuwi ng doktor, pero sabi ni Mr. Alberto, "Dito ka na hanggang midnight." At dumating naman ang midnight, malakas siya, humihinga, normal na normal. At sabi ni Mr. Alberto, "Tong si Tony, tinakot pa ako." Pinauwi na niya yung doktor. Nakasuot na siya ng pajama at handa na siyang matulog. Alauna na ng madaling araw, kumakatok yung anak ni Mang Tony sa pinto. "Sir! Sir!" Sabi ni Mr. Alberto, "Ano nangyari?" "Sir, si Papa ko po, bigla na lang namatay kanina. Tulungan niyo po kami." Mr. Alberto bowed his head and he realized he was not the richest man. Because the richest man was Tony.
And indeed, he died. Sino yung pinakamayaman sa atin? Paminsan-minsan, alalahanin mo na ikaw ay mamamatay. Nabingit ka na sa kamatayan, di ba? Nagka-cancer ka na, na-atake ka na, na-aksidente ka na, nabangga ka na, nadapa ka na, nabago ka na, na-opera ka na. Marami ng pagkakataon na tayo ay nabingit sa kamatayan. Ang pananagutan natin ay ang ating buhay. Di natin kayang sagutin ang buhay ng ibang tao. Ang kaya lang nating panagutan ay ang ating sariling buhay. Memento mori, alalahanin mo na ikaw ay mamamatay. Ang unang tanong ko ay, handa ka na ba? Pangalawang tanong ko ay, paano kanila maaalala? Ang pangatlong tanong ko ay, tiyak ka ba kung saan ka pupunta? Handa ka na ba? Ano ang sasabihin nila kapag wala ka na? At tiyak ka ba sa pupuntahan mo? Ang isa sa mga pinakabigat, pinakamabigat na dapat nating iwasan ay kasalanan. Pero ang pangalawa na dapat nating iwasan ay mamatay kang hindi nakapagsisi. Two risks. To fall into sin and to die in sin. Yung demonyo, di naman siya magsasabing walang Diyos sapagkat naniniwala ka na. Di naman niya sasabihin walang langit o walang impyerno sapagkat naniniwala ka na rin. Ang demonyo, sasabihin lang sa iyo, saka ka na lang. Saka ka na lang magkumpisal. Kilala ka ni Father, oh. Anong sasabihin sa iyo ni Father? Saka ka na lang magkumpisal. Di naman napakabigat ng kasalanan mo. Saka na lang. Sabi ni St. Augustine, tomorrow, tomorrow, that is the motto of the fool. Tomorrow, tomorrow, why not today? Bakit mahalaga na tayo ay magnilay tungkol sa kamatayan? Kasi, sabi nga po ng mga spiritual writers, the most certain truth about us is death. And yet, death is also the most uncertain about us. Tiyak na tiyak ka, mamamatay ka. Sapagkat lahat ng ipinanganak ay mamamatay. Ang nanay ko po, doon sa lapida, nakalagay, August 16, 1926. Tapos mayroong maliit na dash at nakalagay, October 19, 2016. Yung una ay kapanganakan, yung huli ay kamatayan. At doon sa gitna, mayroong hyphen na nag-uugnay sa kamatayan at sa kapanganakan. Napakaliit, isang guhit lang na horizontal, but that is how long your life is compared to life everlasting. Pagdating ng lapida mo, ilalagay nila ang birthday mo at ilalagay nila ang kamatayan mo at makikita nila ang ikli pala ng buhay niya. Kahit mamuhay ka ng 80 years old, kahit tumanda ka ng 100 years old, your life is only a hyphen
in between your birthday and your death. And if you know that your life is only a hyphen compared to life everlasting, then you would understand also that meditating on death will set your heart in the right focus. Kapag mamamatay ka na ba ngayon, magpo-post ka pa ng bashing sa Facebook? Kapag mamamatay ka ba ngayon, maniningil ka pa ng utang na 5 piso? Kapag mamamatay ka ngayon, estudyante ka, gagawa ka pa ng kodigo bago ka mag-exam? Then you put your heart in the right focus. Then you see what matters and what does not matter. Kaya mahalaga po, huwag naman ho kayong bibili ng ataol at iuwi nyo sa bahay. Pero paminsan-minsan, kapag kayo ay dumalaw sa patay, tanungin mo ang iyong sarili ng 3 tanong. Handa na ba ako? Ano kaya ang sasabihin nila kapag wala na ako? At tiyak ba ako kung saan ako papunta? O hanggang ngayon ay pinagsasamantalahan ko pa yung napakaikling panahon na ibinigay sa akin ng Diyos. Stay focused. Maraming mga bagay na hindi naman mahalaga. Kapag mamamatay ka ng mamamayang tanghali, pag-uusapan pa pa natin ang pula at saka pink at saka yellow o green? Kapag mamamatay ka na ba, pag-uusapan pa ba natin yung mga maliliit na bagay na pinag-awayan ninyo? Our death helps us to put our hearts in the right focus. At alam po ninyo, ang isa sa mga bunga ng pagninilay sa kamatayan ay ito. Nagiging mas masaya yung buhay mo. Hindi totoo na kapag ikaw ay nagninilay sa kamatayan, ikaw ay nalulungkot. Kapag ikaw ay nalulungkot, kapag pinagninilayan mo ang kamatayan, kapag ikaw ay natatakot kapag pinagninilayan mo ang kamatayan, hindi ka patunay na nagninilay. Sapagkat ang tunay na pagninilay tungkol sa iyong kamatayan ay dapat na magbigay sa iyo ng focus at dapat na makapagbigay sa iyo ng pangarap na maging banal at dapat na makapagbigay sa iyo ng pangarap na sa aking huling hininga, kahit video call na lang ang aking kamag-anak, sana hindi video call si Jesus para sa akin. Sana hindi virtual si Jesus para sa aking huling hininga. At sana, kung papaanong si Jesus ay kasama ni San Jose sa huling hininga, sana siya lang ang aking kasama. Sapagkat sa ating huling hininga, mabibitawan na natin ang taong humahawak sa ating kamay. Pero sa ating huling hininga, ang kamay ni Jesus na humawak hanggang huling hininga ay ang kamay din ni Jesus na hahawak sa iyo sa paghinga ng buhay na walang hanggan. Mamamatay ka rin. Mamamatay rin ako. Handa ka ba? Ano ang sasabihin nila kapag wala ka na? Alam mo ba kung saan ka talaga papunta? Tiyak ka ba? Mayroon tayong pananagutan. Ang ating buhay ay ating pananagutan. At darating ang panahon, haharap tayo sa Diyos. At kung gusto mo pang magpalusot, sasabihin sa iyo ni Jesus, ikaw naman. Nakita ko na lahat yan. Walang nakakita sa iyo, pero nakita ko. Hindi mo sinabi, pero alam kong inisip mo. Wala kang pinagkwentuhan, pero nabasa ko ang isip mo. God sees. God knows. Today is the day of mercy.
When you're dead, it will be a time of judgment. Handa ka na ba? Ano ang sasabihin nila tungkol sa'yo? Tiyak mo ba kung saan ka papunta? Ngayon ay iuko natin sandali ang ating ulo. Pagnilayin natin ang katotohanan ng lahat ay biyaya ng Diyos. Hindi tayo papalayo sa kamatayan. Papalapit tayo ng papalapit kahit hindi natin isipin. Handa ka na ba? Ano kaya ang sasabihin nila tungkol sa iyo kapag tinitingnan ka na namin sa takip ng kabaong? Tiyak ka ba kung saan ka pupunta? Wala nang lihim sa Diyos. At hindi ka na pwedeng magpalusot, hindi ka na pwedeng magpaliwanag. Alam na lahat ng Diyos. Ang lahat man ang alam ng Diyos ay maganda tungkol sa iyo. Handa ka na bang mamatay?